Hanging Amihan patuloy na magpapaulan sa Hilaga at Gitnang Luzon. Mas mahabang gabi mararanasan. May ulat si King Guevara. Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Vicky, pero makulimlim at may panakanakang pagulan pa rin sa ilang lugar sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ayon sa pag-asa, bunsod ito na lumalakas na hanging amihan. So yun na tinatawag natin na cloud cluster o yung pulo-pulong ulap na posible makabuo ng thunderstorm, kaya nakakaroon tayo ng bahagya o maulan na parte dito sa Pangasinan. Mararanasan naman mamaya ang pinakamahabang gabi ngayong taon. Ayon sa pag-asa, nagaganap ito tuwing nasa pinakamalayong posisyon ng araw sa timugang bahagi ng Ecuador. Ito rin umano ang hudyat na kumpleto na ng mundo ang pag-ikot sa paligid ng araw. Yung tinatawag natin na winter solstice, yun po yung tinatawag natin mamaya mga alas 6, yung pinakamalayong distansya mula sa equator. Napansin ko mga nakarang araw na, ilang araw na rin. Oh, kaya sabi ko, pero mas mainam naman ng konti. Oo, nakapagpapahinga ka kasi sa umaga maraming trabaho. Masisilayan din mamayang gabi ang Christmas star. Ito ang paglapit sa isa't isa ng planetang Jupiter at Saturn. Bagamat makikita silang magkalapit sa kalangitan, ayon sa National Aeronautics and Space Administration o NASA, ilang daang milyong milya raw ang layo ng dalawang planeta. Normally talaga pag nakakaroon tayo itong pagsapit ng solstice, winter solstice, yun po yung ibig sabihin, onset ng taglamig po natin dito. Kasama si Henry Dumensil, King Guevara, Balitang Amianan.